Pangalang pagdadangan
Patunayan man niya karat sa inyo gamit. Kung panangitan ko yung makagamit sa ito. Ano ito linis na? Labi mo naman yung katikang minuto. Uy, ayun yung mga bilang katikang pag-ibig ang pagawas.
Nanay, hindi pa pala ako ito. Talayo. Hello sa inyo po. Hello kay Team Nawong. Malay TV, mamaya babalikan kita. Saan ako mabayad na bibi?
Nabibinagamit din ang cellphone.
Sige na. Basta last week August ito na. Eh, ang wala kaya ka. Hindi ka hindi Ay, pati yung lawak. Ay, aso na aso. no, may wala gabi na. Ayaw niya pa yun. Ay. Kunin ko muna ng pagpupunta.
Ali nagle-live stream ako. Wala, naiwan na siya pa. Oo. Oo. Low live stream.
Bang ako dito sa playlist. Teka lang po. Yan. Lagyan ko ng jacket. So, my heart in my hands, all I have to do, Lord,
no place to go. Other places, rose summer long ago. Mauro ka pala. Ha? Mauro ka pala ba? Ha? Kaya magbuwan sila kayo. Mauro ka na. Those weapons.
Yunis! Yunis! Tikas ko ano dito. Pare, squad ko na doon niya susi dito. Black na ito. Puro liyot. Kung sino man nanonood, mag-drop kayo ng Asia Crenshaw. Hello, magandang hapon po sa inyo. Paano po maglagay ng thumbnail sa live?
Wow. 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 So let's do it again. Again, again. Silent. Silent LS kami. Oras naman ano. Kala. Dikit naman.
Padikit naman siya. Low, low, just low, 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 hello, low, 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 hello, low, low, hello, hello. Sorry guys, low, sorry guys. 1 hour na tayo. So, sino kayang isang
Silent LS muna tayo. Silent LS. Silent LS muna tayo. Ha? Low. Silent LS muna tayo. Low. Dada, mag-vlog kita niya na. Ano? Ha? Gamot may baligya. Ito ay, may salad. Dere, ito na deliver. O, di nga ni Nengkan Randy. Ha? Okay? Bus na nataga. Kaya nanganyanip kita kung ngayon ba? Kaya nagma-deliver ko niya.
Off ko na yung ano ko, live ko. See you later.